So, magandang araw guys. So, ang kabuuan natin ngayon is itong ano namin, microwave oven na sira na. Binuksan ko na ito nung nakaraan. Actually, gumagana naman siya. Kaso nga lang, hindi umiinit. Kaya ako chinek kung ano yung sira. So, na-check ko na yung sira niya guys. Ito yung sira niya. Ito. Yung tinatawag na magnetron. I-check natin, tester natin para ano kung sira. Set natin sa continuity. Lagay natin sa ground yung isang pin ng tester. Tapos yung isa sa may terminal. Tigi-isa, yung dalawa yan. Ayan, meron siyang reading guys. Dapat kasi wala siyang reading. Wala siyang continuity. Ayan. Ayan, may reading siya. So meaning grounded na yung ano natin. Magnetron. Sinearch ko sa Shopee kung magkano. May kamahalan pala. Nasa mga 700 to 800 yung kanyang price range. So gagawa na lang natin ng paraan. Ayan. Bubuksan na lang natin yan. Tapos yung papalitan natin is ito na lang kanyang ito yung kanyang ano, filament. Ayan. Kasi yan lang naman yung nagkukos ng grounded. So ito na yung ano, in-order ko sa Shopee na magnetron filament socket. Mas mura to siya kaysa yung buong magnetron yung bibilhin mo. So mas nakakasave ako. Wala kasi akong budget. Anak lang tayo sa pobreng hotel. Ayan siya guys. Ganito na yung itsura ng kanyang filament. May ano na pala siya kasamang 4 na screw. Bolt and screw. Ay, bolt and nut pala. Screw and nut. Tatanggalin na natin yung luma. Sisikotin lang natin yun dyan ng gamit ng ano, flat screw. Yun siya. Sikotin lang natin hanggang matanggal. Putulin lang muna natin yung kanyang ano, itong tanso na nakalugtong sa paa para di mahirap. Yes. Putulin natin yan kasi dudugtong lang din natin sa ano, bago. Kabila. Sikwat ulit para matanggal. So ito na siya guys, tanggal na natin, no? Ayusin lang natin yung kanyang frame. Tuwid lang natin yung mga bumaluktot para di tayo mahirapan pagbalik ng ano, takip. Ito yung luma, tester natin. Set natin sa continuity. Nag-wire na yung kapitbahay namin guys. Nakabugbog na ata. Ayan siya guys, pumapalo ng 5. May reading siya, yung kabila wala. Dapat kasi parehas siya ng walang reading. Itong bago, testing natin to. Ayan, wala. So, kailangan natin ito guys, connector. Tatanggalin lang natin yung kanyang ano, plastic para hindi malusaw kasi mainit yan dyan na side. Ganito yung itsura niya. Pag natanggal na plastic, may dalawang tornilyo, taas tsaka baba.
Susuksok mo lang yan dyan, tapos ihigpitan yung tornilyo. Ganyan. Tapos dun sa kabila. Kabit na natin. Tig-isang tornilyo. Yung isa sa taas, higpitan natin. Tapos yung isang tornilyo sa baba para dun sa filament na bagong nilagay natin. Yes, ayusin lang natin na hindi magdikit sa kanyang frame. Baka dumikit yung kanyang yung tornilyo ng natin. Tornilyo ng connector, baka dumikit sa takip. So, ito na guys, nakabit na natin lahat. Test na natin ulit. Set natin sa continuity. Ayan, wala nang reading. Okay na siya guys. Ito, dalawa. Ayan, meron dalawa yan. Kasi nakatap. So, balik na natin yung kanyang takip. Para matesting na natin. Ayan. Balik lang natin yung mga natuklap na side. Ayan siya guys, imbis na yung magnetron yung level natin, ito. So yung na lang, connector filament, ito. Nakakasave tayo ng mas malaki. Kasi yung nagkakahalaga lang yun ng saan ba yun? Ito 45. Testing na natin. Tasa na may tubig konti. Try natin kung iinit na ba. Ayan, tapo na natin yan. Antayin lang natin guys na matapos yung kanyang paikot-ikot. Nakaset pala to sa medium heat. Tapos ayan, saglit lang kasi testing lang naman. Try na natin. Try natin. Ayan, umuusok na. Baka mainit na. Ay, mainit na nga guys. Effective yung natin. So, yun lang yung sira niya. Yung magnetron filament connector yung pinalitan natin. Try natin kung mainit. Mainit nga. So, ayan lang guys. Bali 45 pesos lang yung nagastos natin. Ayos ba? Ayos.